Hi guys, ngayon gagawa tayo ng KETO Pork Siomai. Sobrang easy lang ito gawin. Gawin nyo. Yan lang kailangan natin. Mushroom, salt, pepper, onions, ground pork, cocoa aminos, at invisible na itlog. Ito. Ipo-food processor ko lang itong mushroom na to. Ito gagamitin ko to. Kasi gagawin ko siyang parang extender para dumami. Diba? Okay. Yan. Tapos, ganyan din sa sibuyas. Okay. Wait lang tayo. Yan. Paghahaluin na natin. Ito na, ground pork. Tapos yung sibuyas. Tapos, yung mushroom. Lalagay din natin dyan yung salt and pepper natin. Tapos hahaluin natin sila. Parang ganito. Yan. At wala ka na masyado makikitang pula. Ibig sabihin, halong-halo na sila. Parang ganyan. Tapos lalagyan mo ng cocoa aminos para magkakulay. Oh! Nabasag yung itlog ko. Okay. Ngayon, hahaluin na natin. Okay. Ayan. Tapos, papakulo lang ng tubig. Tapos, lulubog ko lang ng mga 10 seconds ang aking cabbage. Ayan. Pag medyo malambot na, okay na yan. Tapos, babalutin ko siya ng parang ganito. Opo! Lupit, diba? Ganyan lang. Dali-dali lang. Yan. Sobrang healthy nito, guys. Napabili pa ako ng isa pang cabbage. Okay. Masyado na natang madami to, guys, ah. Okay, ayan na. Nalagyan natin sa steamer. Ayan. Okay, after 10 to 15 minutes, pwede na siya. Kunin mo na siya. Ganyan. Okay, ngayon gagawa tayo ng sausawan. Cocoa aminos lang. Tapos kalamansi. Tapos gumawa lang kami ng chili. Ayan, tapos na ang ating KETO Pork Siomai. Tikim nga. Easy, di ba? Alright.